Yes, magandang araw po sa inyong lahat mga master. Welcome back sa ating YouTube channel. Panibagong araw, panibagong vlog naman po tayo. And sa araw pala ngayon mga master, is magmumukbang kami ng isda, no? Kasama ko si Marinong Humboy. So ayan yung isda mga master, no? Ayan. Bali, dalawang isda yung imumukbang namin ngayon. Ayan. So, Inakuha sa mambat. nakuha pa namin yan sa mga master, sa paglambat, no, yung dalawang isda niyan. Tapos iihawin namin yung yung nahuli namin. Ayan, no. Ayan. So na-prepare na rin kami ng apoy para pang ihaw. So ayan po yung view ng dagat. Ayan. So yan po mga humboy, no? Kakain na po tayo. Medyo malayo tayo sa camera. Lapit-lapit tayo ng konti. Lapit na ng konti para maibog sa tungkuan ba? Sa tuon, sa kaon. Ay, yung isda natin, lapit na ng konti. Sulukit. Ayan, isda. Ay, di makita ito isda. Dapat sa babaw. Babaw gamay. Para ipagpinakita talaga nila yung isda natin. Ayan. So ito po yung huli namin mga kahumboy, mga kamaster. Ganina. Dalawang. Ayan. Laki. Tapos kami. May dala kami kutsara. Iisa kami kutsara nila kasi master. Guys, kain po tayo. Iisa kami nila kasi master. Mamaya, baka may pa yun. Huli pa kami doon. Bango. Ang bango talaga kapag ihawin yung guys, isda. Muti, no? Masarap lalo na kapag ginagawa itong iskabitsi. No? Grabe ito ba? Wow. Ngayon kita tubig ni ron. Hangde? Hang. Masarap ito maanghang. Tubig si kuali. Anghang. Sino demonyo walang mabuti anak? Mulai. Hanggang. Tubig. Klaro na ba? Lumayan, imuha imuha. Turo kayo. No? Iba talaga guys kapag yung yung priskong isda, pagkita natin yung niya, yung laman niya is napakabagtok. Hang din ba? Ini deh, udah orang kayak. Benar. Nanti kuangkan udah. Jauh sampai ilong hang. Pero gini na hang sa dito deh. Mas kuabil, milit.
Gas nga abil, mamilit ang hang. Sige. Grabe ang hangin. Ada yung tuslok, may hang kayo. Lami ang suka. Lagi? Pagkana mas kauna na. 2 kilo na. Yung kasar may hang. Pero gratis sa mga subas sa hang. So? Ko. Ini ko. Kung ko, dako ala. Ito na. Ang naglaga ko atong pukot. Ano, das magpupukot. Taktay ko doon. Sapaw yan ba? Yun. Pukot yan. Ako may maglagat ka eh. Ha? Bilaga ko eh? Ha? Anong gaya? Tignan na bilakan. Nakahada ng suka. Hanga? Binggit na bilakan. Mahal ang suka nga. Suka nila. Ang pilak-pilak ng kapila. Ano, lakas eh. Wala. Naon! Bulagak mo diha? Kaya gimana yung lama? Oo. Suki merilo sa isda. Terus nomor itu. Magsugba mo? Kayo Trio? Ay kang kayo Trio? Ha? Meron po mga bagong dumating guys. Nangambak din. Jaga nila mo no? Nila niyo ha? Ay termidja. Dahan mo ko ya? Maybe na yung pukot?